Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Eto na naman sa EDSA kaban, but I'm riding on, I keep riding on. Di pa rin nasanay itong aking kailaliman, but I'm riding on, I keep riding on. Eto na naman sa EDSA kahabaan, but I'm riding on, I keep riding on. Kita ng siksikan, ba't tubok pinagpilitan, but I'm riding on, I keep riding hard. Mic check 1, 2. Metro Mega Manila ang oras natin sa buong kapuluan. Ganap ng 31 minutes makalipas sa oras ng alas 7. Sabi ko sana alas 6. 7:30 na pala. Ayan, kamusta naman ang biyahe mo, boards? Okay pa sa alright? Shout out sa lahat po ng mga Grab drivers natin. At ganoon na rin sa mga taxi drivers, mga truck drivers. Ano man ang minamaneho po ninyo, maraming salamat dahil kasama niyo po ang programang EDSA. Saan man kayong pumunta? Ayan. Oy, batiin lang natin speaking of mga sasakyan. O kung gusto nyo magpa-maintain ng inyong mga sasakyan, tumbling kayo dyan sa Car Club Garage, dyan sa may Mosaita Drive, sa may Molino, Bacoor. Hanapin nyo lang si Sir Chris tsaka si Ma'am Melay Henson. Lulupit nilang dyan. Ayan, Car Club Garage, magandang gabi po. Laging nakatutok po yan dito sa Love Radio. Eto na, hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to. Hindi na napigilang magsalita ng tinutukoy na young singer na ipinalit sa veteranang aktres. Naalala niyo pa yung issue tungkol kay Ma'am Eva Darren bilang presenter na sa naganap na 72nd FAMAS Awards Night. Isa po sa mga sinisisi at pinagbuntunan ng galit ngayon ay yung young singer na si Sheena Lee Palad. Oo, na siyang naging partner ng batikang aktor na si Tirso Cruz III para magbasa ng mga nominado at kung sino bang nanalo. At ito po ang kagandahang post ni Sheena. Ang sabi niya, I am being harassed, maligned, cold names and throw offensive accusations today online. And all I can say is, buti na lang my Lord Jesus Christ ako sa buhay ko. Honestly, hindi ko kaya to. It's also a lesson to everybody not to quickly judge a person and makes me think too that what I am going through doesn't even come close to what my Savior had to go through when He died on the cross for me. Thank you po. Napakaganda ng binahaging mensahe ito ni Sheena. Now mga kabisyo, logika na natin, tutang. Sige, wag mo nang patagalin yan para mahimasmasa na. Logika na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Boards. Basic. Ito po ang basic sa panahon natin ngayon. At maging noong unang panahon pa mga kabisyo actually, na napakadali nating manghusga. Kahit wala pa tayong sapat na ebidensya, 'di ba? Inuhusgahan na natin ang isang tao. 'Di ba ang sabi nga ni Gasabilgas, hindi nagsisinungaling ang ebidensya. 'Di ba? Well, mga kabisyo, tama naman doon si Sheena. Ganito din ang nangyari kay Jesus Christ noong panahon po na pinagbibintangan siya ng mga Pariseo kasi hindi nila matanggap ang katotohanan.
Well, ang problema kasi natin mga kabisyo, gusto natin kaagad na merong gumulong na ulo. Diba? Pag may problema, merong dumugo kaagad. Diba? Well, sa bawat pagkakamali nangyayari, nahuhuli po yung pag-iimbestiga. Pinapako muna natin sa cross yung tao. Tapos pag lumabas yung resulta ng investigasyon na wala naman palang kasalanan, hihingi na lang ng sorry, but the damage has been done. Diba? Ganun na nangyari. O kung maalala nyo pa po mga kabisyo, yung nangyari doon kay former Justice Corona. Binagsakan ng pagkarami-raming akusasyon. Kung ano-anong kaso, tapos ang ending, nung matapos yung kaso, napawalang sala, wala namang kasalanan. Namatay tuloy yung tao na masama ang loob. Na mga kabisyo, hindi po dapat ganun. Ang problema kasi kung minsan, peer pressure eh. O, diba? Yan ang kadalasang nangyayari. Anong tawag dyan, Tang, sa Tagalog ng peer pressure? Ang tawag dyan, mga taga-sol-sol. You could ever change your heart. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!